Ginagawa mo. Diego! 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 Go, Diego, go! Hello! Hi guys! Boards! Welcome na naman sa ating panibagong vlog venture! At ngayon, nakikita niyo po ba yung box na yan? I-unbox natin yan kasi ngayon, usong-uso na yung car stereo head unit na Android. So ngayon, meron tayong bubuksan na Android car stereo. At eto na nga, dumating na. Yan, ang pinakahihintay natin, ang Navitopia OPC. Android head unit. Alam nyo kasi marami na ako nakikita sa Facebook, yung mga napopost na sa ngayon, yung mga upgrade nila sa mga sasakyan nila, yung head unit o yung car stereo, pinapalitan na ng Android. Pwede ka na manood ng YouTube, pwede ka na manood ng Waze mo, malaki na. So, eto, naghanap ako, eto nga nakita ko, ang Navitopia. Nakasil pa, naka-bubble wrap pa. Navitopia Car Multimedia Player. Ang ganda ng packaging nila kasi unang-una, nakikita nyo safe na safe yung laman ng box kasi ito parang hindi siya bubble wrap, parang matigas siya na plastic na basta napalobo. Hugutin muna. Ito muna, hugutin natin. Ito na. Tanggalin na natin yung laman Wow! Exciting! Ang ganda ng packaging nila kasi parang nalobo siya. Na safe yung kahit madunggol. Madunggol talaga. At alam niyo yung kagandahan ng nagustuhan ko dito, kasi dito sa head unit na to, sa Android head unit na to, may kasama na siyang dashboard cover ng sasakyan. So ang paglalagyan ko nito, yung Strada 2018 ko Mitsubishi. So eto, saktong-sakto yung sukat ng kanyang frame. Ang galing! Okay. Uy! Galing! Ang daming freebies! Wow! Alright! Unang-una, meron tayong bibs. Pag medyo inisipon ka, ayan. Magic, wala. Uy! Ang galing! May kasama siyang gamit pang kulangot. Tanggal kulangot. Ito usually ginagamit para hindi masira yung pag nagtanggal ka ng panel ng sasakyan. Ito yung, nakalimutan ko ng tawag nyo dito, pandukot So para hindi masira, hindi mag-crack. Ayan. Ito na, kasama na nito, nakabundle na. Ano to? May Soho, may switch knob siya. Actually, hindi ko alam Ito malamang, mga wires to na tinatap doon sa head unit. Uy, oo, naalala ko na tama kasi kasama sa in-order ko, ayan, sa is yung 360 camera. Dito ako na-excite. So, eto yung 4 na camera na i-install. Yo! Nakaka-excite! Pure Components HD Night Vision na camera. Ito na nga sinasabi ko kung minsan na mahirap talaga hanapin to. So, eto talaga, meron talaga siyang frame na pagsasalpakan na kasama. Yan. So sa akin, dahil Mitsubishi Strada o Triton, eto siya. Eto na siya! Taran! Eto na siya, ang Android head unit na ilalagay doon sa sasakyan. So alam niyo, isa sa pinakamagandang unang dapat i-upgrade mo kung may budget ka sa sasakyan mo is yung head unit ng sasakyan para for safety. Halimbawa, pag nagbabaking ka, ayan, makikita mo kaagad kung may tao sa likod para hindi ka mabangga. Ayan, Android, ayan. So, Wi-Fi and 4G na siya, may radio, may mirror link, so pwede mong i-mirror yung phone mo. Ayan. Multi-core na rin siya. Ayan, DVR. May Bluetooth na rin. At saka SWC. Alam nyo kung anong SWC? Hindi ko rin alam. Ayan. Ito na. Ito na po siya. Meron kasamang warranty card, of course.
At ito na po yung pinaka-head unit natin. Android head unit. Ayan. So parang ano guys, parang tablet lang din siya. So ang likod niya, ayan, maliit lang. Ayan, syempre kasama yung mga RCAs niya. Ayan, ito i-connect malamang to sa likod. Dito yung camera, rear camera. Ayan, may USB din siya. Ayan, maybe ito sa antenna. Syempre, hindi mawawala yung kasamang user manual. Alright, so yun po ang laman ng box natin mula po sa Navitopia OPC. Sobrang excited ako pag na-install na to. So abangan nyo po sa susunod kong vlog venture. So ngayon, binuksan lang natin. Sa susunod makikita nyo na i-install na sa sasakyan ko. So guys, hanggang sa susunod na vlog venture muli, ako po si DJ Diego Bandido na nagsasabing, hindi lahat ng kalbo masamang tao. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na vlog ventures. Paalam! Always your number one SM radio station.